Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po ang inyong lingkod na si Brother Joshua Olivares from the Christ-Centered Worship Church dito po sa Winnipeg, Manitoba. Ako ho ay nagagalag dahil muli po tayo nagkasama-sama dito po sa programa ang Buhay na kay Cristo. Sa ating pag-aaralan po nitong gabi, tatalakayin po natin muli ang aklat ng Juan, Kapitulo G, talatang 30 hanggang 33. So, kung masasamahan niyo po dito in the book of John, chapter 10, verses 30 to 33, ito po sinasabi sa wikang Tagalog. Ako at ang Ama ay iisa. Nang marinig ito ng mga Hudyo, muli silang dumampot ng mga bato para batuhin siya. Pero sinabi sa kanila ni Jesus, ipinakita ko sa inyo ang maraming mabubuting gawa na ipinapagawa sa akin ng Ama. Alin sa mga ito ang dahilan kung bakit nyo ako babatuhin? Sumagot sila, hindi ka namin babatuhin dahil sa mabubuti mong gawa, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat sinasabi mong ikaw ay Diyos, gayon tao ka lang. As I repeat verse 33 as our main text for this evening, sumagot sila, hindi ka namin babatuhin dahil sa mabubuting mong gawa, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat sinasabi mong ikaw ay Diyos, gayon tao ka lang. This evening mga kapatid, aalamin po natin ang kahulugan ng talatang 30 hanggang 33. And bakit po dumampot ang mga Hudyo upang batuhin si Cristo? Ano po ba ang kanyang sinabi? Kung bakit naging negative ang kanilang reaksyon? And lastly, how can we see from verses 30 hanggang 33 na si Cristo is in fact God? So yan po ang ating pag-aaralan po nitong gabi. But before we get any further in our exposition of the Word of God, tayo muna po ay pumikit, yumuko at manalangin. Let's pray. Heavenly Father, kami po ay nagpapasalamat sa magandang gabi na binigay niyo po sa amin. At sa aming tatalakayin po nitong gabi, I am praying na samahan niyo po amin lahat upang maunawaan at maintindihan ang iyong mga salita. Walang siyang maitaas kundi lamang ho kayo. Sa ngalan po ng Ama, ang Anak, at Espiritu Santo, we thank you. Amen and Amen. Praise God. So muli po natin balikan ang John chapter 10, verse 30 hanggang 33. Ito po sinasabi. Itataso natin ang basa. Verse 30 says, Ako at ang Ama ay iisa. Which we've come to learn that the meaning po ng ako at ang Ama ay iisa is a reference sa kanilang layunin upang protektahan ang mga tupa ng Diyos. Because in verse 28, sinabi po ni Cristo sa talatang 28, walang makaagaw sa kanila mula sa aking kamay, referring to the protecting sovereign hand of Christ. Pagdating po sa talatang 29, walang makaagaw sa kanila mula sa aking o sa kamay ng aking Ama, referring to the sovereign hand and protection of the Father. Kaya naman pagdating po sa talatang 30, ako at ang Ama ay iisa. So nagkakaisa ho sila in their union in the sense of protecting the sheep. Sila ay iisa sa pagkadiyos, iisa sila sa pagprotekta ng kaligtasan ng mga tupa. Kaya naman ang naging reaksyon ng mga Hudyo no sabihin ni Cristo, ako at ang Ama ay iisa, sabi po dito sa talatang 31, nang marinig ito, ano po yung ito na binabanggit? Yung statement ni Cristo dito po sa verse 30, ako at ang Ama ay iisa. Nang marinig ito ng mga Hudyo, muli silang dumampot ng mga bato para batuhin siya. Now, bakit sila dumampot ng mga bato para batuhin si Cristo? That's a very important question because madalas po natin makikita sa aklat ng Juan na lagi tinatangka na patayin si Cristo, pinaplano na patayin si Cristo, saktan si Cristo.
And we've come to learn that there were cases that they wanted to grab Christ, kill Christ, pero hindi nila magawa because hindi pa dumarating ang kanyang oras. Which is just another way of saying, in the sovereign timeline of God for redemption history, hindi pa dumarating yung oras upang mamatay at maipako si Cristo sa krus ng Kalbaryo. So, when the Bible says, dumampot po sila ng mga bato upang batuhin si Cristo, this is not the first time na nakikita ho natin ito na nais ng mga Hudyo na patayin si Jesus through means of stoning. Sabi po ng Biblia, kung ating po babasahin dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 8, 58 hanggang 59. Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo ang totoo, bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na ako. Dahil dito, pumulot ng mga bato ang mga tao upang batuhin siya. Pero nakapagtago si Jesus at umalis sa templo." So in verse 59, dahil dito, pumulot ng mga bato ang mga tao upang batuhin siya. Now, of course, there's a reason for this. Kasi may sinabi si Cristo. At ang sinabi po niya, "Sinasabi ko sa inyo ang totoo, bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na ako. Before Abraham was, I am. I was. I already existed." Dahil dito, pumulot ng mga bato ang mga tao upang batuhin siya. So, napakalinaw po na tinuturo ng Biblia that Christ was desired by the religious Jews na siya ay batuhin. We saw kanina in John 10 verse 30, "Ako at ang Ama ay iisa." At nanging reaksyon ng mga Hudyo ayon po sa 31 ng Juan Gs, dumampot sila ng mga bato upang batuhin siya because of what he said. And then nakita po natin in John 8 verse 58 hanggang 59, bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na ako. Dahil dito, ito ang narinig, ito ang naging reaksyon ng mga Hudyo, dahil dito sa statement ni Cristo, dumampot sila ng mga bato upang batuhin siya. Now, the question might be, why did they always want to stone and desire to kill Christ? It's because of the fact, yung mga sinabi ni Cristo confirmed His deity. Kino-confirm at ina-affirm sa mga sinasabi ni Cristo na siya ay Diyos. Sabihin mo lang na bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na ako, is a deity claim. It means that He has always existed before Abraham was born. That's a deity claim. Ego eimi. Before Abraham was, ego eimi. Right? I am. Which of course, alam ng mga Hudyo that this takes us all the way back sa aklat ng Exodus, Kapitulo 3, talatang 14 hanggang 15, and it builds up all the way hanggang the book of Isaiah. And then nung sabihin ni Cristo, "Ako at ang Ama ay iisa," again, it's referring to yung pagiging equal po nila in protection, equal po nila in deity, equal po nila sa pagka-Diyos. To which, at sabi po ng Biblia dito, kung ating po babasahin sa Juan 5, dito po tayo sa Juan 5, talatang 17. Ang sabi po ng salita ng Diyos in verse 17 of John 5, "Pero sinabihan sila ni Jesus, patuloy na gumagawa ang aking Ama, kaya patuloy din ako sa paggawa." Dahil sa sinabing ito ni Jesus, lalong sinikap ng mga pinuno ng mga Hudyo na patayin siya, sapagkat hindi lang niya nilabag ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga, kundi tinawag pa niyang sariling Ama ang Diyos, at sa gayoy, ipinapantay ang sarili sa Diyos. Which we've come to learn that this very statement of Christ in verse 17, "Patuloy na gumagawa ang aking Ama, kaya patuloy din ako sa paggawa," was a statement that simply meant that sa araw ng pamamahinga, it was believed by the Jews na ang Diyos lang, si Yahweh lang, ang pwede gumawa sa araw ng pamamahinga. Dahil kung nagpahinga, so to speak, ang Diyos, this would mean na ang lahat ng may buhay ay mamamatay, because Yahweh alone sustains the universe.
Pero nung sabihin ni Cristo, patuloy gumagawa ang aking Ama at patuloy din ako na gumagawa. The Jews understood this as pinapantay ni Cristo ang kanyang sarili sa Ama as God. He was claiming to be God. As the Father preserves life, Jesus is the one who gives spiritual life. And He sustains the universe as well, ayon po sa Colossus 1:15 hanggang 18. So napakalinaw po ng Biblia that every time Jesus makes a statement, it's either siya ay tinatangkang patayin or dumadampot po sila ng mga bato upang siya batuhin. Now, why did the Jews always have to pick up stones? Why not a stick? Why not swords? Why did it have to be stones? Well, it's because of the fact, posible sa kanilang pananaw, or rather posible sa panahon po na yon, that the reason why dumadampot po sila ng mga bato is because what they heard was blasphemy. Now, ayon po dito sa aklat ng Leviticus 24, talatang 15 hanggang 16, at sabihin mo sa mga Israelita na ang sino mang katutubong Israelita o dayuhang naninirahang kasama nila na lalapastangan sa aking pangalan or blasphemes my name ay mananagot. At dapat siyang batuhin ng lahat hanggang sa mamatay siya. So whoever takes the name of the Lord thy God in vain is worthy of being stoned to death. Dapat siyang batuhin ng lahat hanggang sa mamatay siya. So, kanina po in John 8:58, before Abraham was, I am. And then dumampot ang mga Hudyo ng mga bato because they want to stone Christ. Why? Because of what He said. And then in John 10, ako at ang Ama ay iisa. Dumampot ang mga Hudyo ng bato. Because to their understanding, Jesus was blaspheming the name of Yahweh. In what sense? By claiming to be deity, by claiming to apply Yahweh's name to Himself, and sa kanilang pananaw, tao lang si Cristo, kaya sila nag-react ng ganon. And the man or human that blasphemes the name of God were to be stoned to death. Pero dahil si Cristo ay hindi tao, but nagkatawan tao, which means hindi lang siya tao, pero siya ay Diyos na nagkatawan tao. And the fact na sinabi po niya na kapantay niya ang Ama, sila ang Ama ay iisa sa pagiging Diyos at sa pagka-Diyos, would indicate that in the mindset of the unbelieving Jews, tao lang to si Jesus, and He's claiming to be God. Kailangan siya batuhin. Kaya kung babalikan po natin ang John chapter 10, ang sabi po dito sa 32, pero sinabi sa kanila ni Jesus, ipinakita ko sa inyo ang maraming mabubuting gawa na ipinapagawa sa akin ng Ama. Alin sa mga ito ang dahilan kung bakit nyo ako babatuhin? So yung tinutukoy po ni Cristo na maraming mabubuting gawa na ipinagawa sa kanya ng Ama is taking you all the way back to John chapter 5, John chapter 8, and John chapter 9, to which Jesus healed the man with infirmity in John chapter 5 for 38 years. May infirmity po yung lalaki. And then in John chapter 9, malinaw po na tinuturo ng Biblia that there was a blind man na pinagaling ni Jesus. Bagamat ganito po yung mga gawa ni Cristo na ipinagawa sa kanya ng Ama, ito naman ang sagot ng mga Hudyo. Verse 33, sumagot sila, hindi ka namin babatuhin dahil sa mabubuting mong gawa, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat sinasabi mong ikaw ay Diyos, gayon tao ka lang. Ano po ba ang sinabi ni Cristo? Kasi ang reaksyon ng mga Hudyo was, sapagkat sinasabi mo. Ano po ba ang sinabi ni Cristo? Well, verse 30 makes it very clear what Jesus said, ako at ang Ama ay iisa. That is what Jesus said. And therefore,
the way that the Jews interpreted that, kung ibababa po natin ang basa, sinasabi mong, ikaw ay Diyos, gayon tao ka lang. There is just no way of escaping the deity of Christ in the book of John. Doon pa lang sa John 1 verse 1 hanggang 18 na tinatawag na prologue of John, the introduction of John, pinapakita na po ni Juan na si Jesus ay Diyos. And then in John 2, Christ has omniscience, ayon po sa Juan 2:23 hanggang 25. Then in John 3, napakalinaw that Christ has the authority dahil siya ay minahal ng Ama, ayon po sa Juan 3:35. And then when you get to John 4, Jesus is the well of everlasting life. He is the only one that can give everlasting life. Then in John 5, ang Ama ay patuloy gumagawa, ako rin ay patuloy din gumagawa. Which of course was a reference na kapantay niya ang Diyos, Ama. Then in John 6, siya ang tinapay ng buhay. Then in John 7, it's very clear, He is the giver of the Holy Spirit and the giver of eternal life. Pagdating po sa John 8, siya ang ilaw ng mundo at siya rin ang great I am na bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na siya. Then in John 9, He opens the eyes of the blind, which the Messiah, the divine Messiah, nandun mantipan, was prophesied, will do. And then when you get to John 10, siya ang pintuan, siya ang pastol, siya, we could say, is the great Savior of the sheep. Kaya ako at ang Ama ay iisa. Ngayon, sa lahat na nakikita po natin, chapter by chapter by chapter by chapter, we cannot escape exegetically na si Jesus ay Diyos. Hindi na mismo, well at least, sinabi nga ni Jesus kanina, ako at ang Ama iisa, which again refers to His deity and protection of the sheep, pero mismo na ang mga hindi mananampalataya na mga Hudyo ang nagsasabi, because of your statement na ako at ang Ama ay iisa, sinasabi mong ikaw ay Diyos, gayon tao ka lang. They understood exactly what He meant. And because they recognized that He was human, He was not just a human being only, pero sabi ng Biblia, siya ay Diyos na nagkatawang tao. Ayon po sa Juan 1:14, ang salita ay nagkatawang tao. Kaya sa gabi po nito mga kapatid, kung ang mga hindi mananampalataya, they recognize and they interpreted yung sinasabi ni Jesus, ako at ang Ama ay iisa, as a deity claim, will you accept na si Jesus ay Diyos? Kung tatanggapin niyo lamang po siya bilang tagapagligtas pero hindi siya Diyos na nagkatawang tao, hindi ka pa rin ligtas. Kung tatanggapin niyo siya na siya ay Panginoon lang pero hindi Diyos, which of course, if you understood what Panginoon meant, this was another way of saying Yahweh in the Old Testament. Pero kung hindi natin tatanggapin siya ay Diyos, we don't have the right Jesus. It is the right Jesus that saves. It is the biblical Jesus that gives eternal life. And the biblical Jesus is, siya ay Diyos na nagkatawang tao, siya ang naging ilaw ng mundo, namatay siya sa krus ng Kalbaryo para tayo ay maging maayos ang ating relasyon sa Diyos, mapatawad ang ating mga kasalanan, tayo ay humarap sa Diyos bilang mga matuwid na at nilinis sa pamamagitan ng kanyang dugo, na kung sino man magsisisi at paglilingkuran ang Diyos ng kanyang buong pagkatao at buhay, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Nawa po sa ating pag-aaral nitong gabi sa John 10 verse 30 hanggang 33, meron po tayong natutunan na talagang pinapakita sa atin ng Biblia through the power of the Holy Spirit na si Jesus ay Diyos. Ako po ang inyong lingkod na si Brother Joshua Olivares. Huwag na huwag po natin kakalimutan, as I repeat again, na si Jesus ay Diyos.